Oktubre at ilang araw pa lang po nakakalipas matapos po ang mapaminsalang lindol na nangyari po sa Cebu. Umabot po sa 6.9 magnitude yan. At marami po sa ating mga kababayan, lalo po sa Cebu, nagulat sa biglang pagpayanig ng lupa noon gabi ng September 30 po na naging dahilan ng pagkasira po ng maraming establishments at pagkamatay po ng ilang nabiktima po ng landslide. Kaya naman ngayong umaga mga kada, magbibigay po ulit kami ng mga reminders kung ano ang dapat gawin before, during, and after ng earthquake para maiwasan po ang mas matinding pinsala na maaaring idulot nito sa atin. Una po natin pag-usapan ang mga kailangang gawing paghahanda bago mangyari ang lindol. Actually, as a matter of fact, kagabi lamang pinag-uusapan ko to with my kids because I showed them mga videos, mga pictures of what happened para naman, 'di ba, hindi sila removed from reality. Unang-una po yun, pinag-uusapan nga namin at bedtime, have a plan. Kung ito po ay mangyari muli, dapat alam ng bawat miyembro ng ating household kung ano ang kailangan gawin. Saan sila pupunta, saan ba mas ligtas, mag-stay put habang yumayanig ang kapaligiran. Another thing is siguro have a supply of water and food na nakatabi. Diba? Na pwede nating i-grab later on. Correct. Another thing is maybe we can secure pieces of furniture na madaling mahulog or ma-displace. Siguro itatabi na lang sa mga para hindi sila gumagalaw, no? Paano kaya yung pagsisecure ng furniture at maglalagay ng mga siguro blankets on top? Siguro ibaba na din yung mga vase. Oo, ibaba yung mga, diba para vases. naka-side lang sila, hindi sila mamumove. At most importantly, syempre, dapat meron tayong naka-reading first aid kit. Correct. Or pangunang lunas. Ito naman po yung mga dapat gawin habang nangyayari po ang lindol. Habang nangyayari talaga at medyo nagpapanik po ang lahat. If indoors po kayo, do the drop, cover, hold position, which is yung pagganon na pinapakita natin dito sa Kada Umaga paulit-ulit. So, drop on all fours and then try to look for a secure cover. That you can go under. That you can go under. Na matibay din. To cover you or hold on to position in that way. If outside naman po kayo, move to a clear area and stay in your car. Actually, itong stay in your car, sometimes nakakatakot din yun. Pero just go to an area that walang masyadong puno, walang masyadong building. Correct. Diba? Dito sa Manila, mahirap yon. Pero yung mga nararanasan yan sa province, puntahan nyo na lang yung mga medyo malalayo ng lugar para at least walang pong mababagsak sa inyo. Yun. So yan muna ang habang nangyayari ang earthquake. Yes. And of course, we have to stay away from mga bodies of water kasi oftentimes din nag-lead to tsunami ang mga earthquake episodes. Which may warning din tayo dyan tungkol sa waves, di ba? Kailangan So, alert talaga always. At ito din mga kada, yung dapat gawin pagkatapos ng lindol, i-evaluate nyo po yung current situation nyo, kung nasa city kayo or kung saan kayo banda nakatira, kung maraming buildings or marami ng gumuguho na lupa, evaluate nyo po. Lalo na po sa mga coastal areas, mag-evacuate na din po kayo as early as now kasi marami pong alerto regarding sa tsunami or reaction po ng tubig after the lindol. And kung may nakita din po kayong mga taong matutulungan nyo po na nahihirapan or na aksidente after sa lindol, tulungan nyo na lang din po, especially your families and then pets. Yes, pets, especially pets. Iantay nyo na po, ilabas nyo na po sa kulungan, huwag nyo pong iwan. And ito din po, iwasan po talaga ninyong pumasok sa mga sirang gusali. Lalo na marami pang aftershock, di natin alam na prone na siya na bumagsak pa. So, wag na po siya pasukin. And communicate po kayo sa mga hotlines, emergency hotlines, kung saan kayo pwedeng mas safe pumunta at ano po yung matutulong nila sa inyo now na mabilis. At yun nga po ulit, yun sa mga coastal areas po, pumunta na po kayo sa higher ground. Even po sa mga nasa city lang, magpunta na po kayo agad sa higher ground in case na po na may mangyari na hindi natin inaasahan.
Tandaan po, mga kada, sa panahon ng sakuna, malaking bagay ang maagap na paghahanda sa lahat ng pwedeng mangyari before, during, and after an earthquake dahil every second counts. Tama. At every second counts din po kung ang pag-uusapan natin ay ang mga latest na kaganapan sa ating hashtag trending balita and happenings. Para po sa ating first TBH, mga namatay sa 6.9 magnitude na lindol, umabot na po sa 69 na katao. Ang lindol sa Cebu was the deadliest in the country since 2013 when a 7.2 magnitude earthquake hit Bohol and killed 222 people. The death toll could still rise from the landslide that happened because of the earthquake, and ang damage po to infrastructure ay we're seen everywhere. Kaya lahat po ay inaabisong to remain on alert dahil asahan na po ang mas marami pang mga aftershocks. Ang good news naman, Cebu's International Airport continues to be operational. There was an aftershock, no, kagabi? Nakakatakot. Kasi actually, Mama P, yung sa Bohol, yung 7.2, andun ako noon nung nangyari siya. Sobrang nakakatakot talaga, traumatizing. Yung Nasaan ka exactly noon? Nasa Near port the po dagat ako. ka, no? Nasa Nung port time pa na po ako. yun. Kasi susunduin namin yung kapatid ko. Sobrang nakakatakot talaga. Ganun din po yung start, yung nangyari now, na parang mahina lang siya first, parang medyo normal lang na lindol, then bigla nang malakas. And then dun na lahat, parang nag-last siya na almost 40 seconds yung lindol. Kaya ang dami pong apektado nun. Traumatized parang pa rin po ako nun. Now, kaya kahit mga konting lindol, natatakot na ako. Paano mo ginawa? Like, since we talked about how to Oo. save ourselves, how did you run away or what did you do at that moment? That time, ginawa namin yung dock cover and hold. Pero ang mahirap kasi na part, kasi nasa port kami, lahat ng ways doon, nagka-crack na siya. So may possibility na mag-drop sa dagat kung saan kami. So yung ginawa na lang namin is, nakaupo na lang po talaga kami, nawala pa ako noon sa tito ko. Tapos kinuha pa ako ng stranger, pinasakay ako sa car nila kasi natatakot na lahat. And then ayun, palagi ko nga po sinasabi na umiwas sa mga buildings kasi maraming nagsisway pa rin. Kagaya nung nangyari sa aming mga kada, nakatayo lang kami, hindi kami makagalaw kasi yung building na kaharap sa amin nagsisway siya pa ganun. So may possibility mag-drop. So sobrang nakakatakot, kaya sobrang nag-aalala talaga din ako sa nangyari ngayon sa Cebu. Yes, Kaya doble ingat let's po. pray for our kababayan sa Cebu. And moving on here naman, medyo may kadugtong din dito sa nangyari sa Cebu. Buntis po, tinulungan mga anak ng doktor at kanyang team matapos po ang lindol. Pinangungunahan ni Doc Queen Gracia Rabago ng Cebu City Medical Center ang pagpaanak po sa isang buntis habang sila ay nasa tabi ng kalsada at umulan. Sabi pa ni Doc Queen ay second time na niyang magpaanak ng buntis sa daan. Pero ang nangyari noon gabi ng September 30 ay isa na hindi niya makakalimutang experience ngayong 2025. So ayan, sana okay yung baby. At Yes, safe. healthy, And safe. thank you, Doc Queenie, no? You're a hero. Yan ang mga modern heroes natin. Correct. Oo, ang galing. Maraming salamat sa pagtulong, di ba? Yes. At least, kahit siya mismo, of course, she needs to think about her own safety. Her own safety, Yes. correct. But despite that, pinili niya pong tumulong pa sa iba. Tama. Ayan. Nakakatuwa naman. Maraming salamat talaga doon. At eto din, para mas maging light pa yung morning natin, may balita din ako sa inyo mga kada. Itong third TBH naman natin, asong nagtakip ng tega matapos mairita sa pagkanta ng kanyang amo. What? Sa video na in-upload ng amo Aso ni Emma ba yun? Nagpapanda na yung Hindi boses niya naman. kaya. Hindi naman aso ni Ate Aso Emma. judgmental ngayon. Ano ba? Oh, Ayun, ito nga nangyari. mga P, may in-upload si Sean Patrick _26 sa kanyang account na yung aso niya si Peanut, na sobrang cute talaga yung reaction mga kada kasi nagtakip ng kanyang tenga habang nakahiga sa sahig matapos tila mairita sa kanyang pagkanta. Gusto ko marinig yung boses. Yan, oo nga eh. Ano bang kinanta ni Sean dyan? At ito pa, sa last part ng video ay tila nakikiusap pa si Peanut sa kanyang fur darty. Ayan. Ay magkita kung tayo saan nagdalawa. Init ako naman sa akin, Peanut. Cute.
Cute ni Peanut. At alam niyo ba mga kada, umabot ito sa halos kalahating million na views ang nasabing video. Ayan, Peanut. Grabe naman. Baka araw-araw na kumakanta si Sean. Alam niyo ba, meron tayong guest dito na singer siya. Singer talaga, nag-perform siya sa talentadong KU natin. And then, after that, pinakita yung video na yung pusa niya, ginaganon siya kapag siya nagbibiri. Nagaganon talaga. Pinakalmot natin. Kasi alam naman natin yung mga hayop, ang sensitive na mga pandinig na mga yan. Pag ako naman yung kumakanta, yung isa kong aso gumaganon. I love when they do that. I love it. Parang pinapakinggan talaga ng maayos. Kanta ba yan? Ano ba yan? Boses ba yan? Kaname niya pa yung aso ko. Peanut din yung aso ko. Pero wala siyang pakialam sa akin. Titingin lang siya, matutulog siya ulit. Maganda naman din kasi naman yung boses mo. Ay, nako, May karapatan ka. Bakit yung owner naman ni Peanut, hindi naman ganun kasama yung boses? Peanut, bakit talaga. Sadyang ano lang talaga siya. wala siya sa mood? Sadyang eksperto lang talaga si Peanut. Judgmental. Ito naman pa mga hinanda namin segments para sa inyo ngayong Webes. Eto na, mga klase po ng kaibigan noon at ngayon, magkakaiba ba? Kasi parang there's this thinking that because of technology these days, parang we've never been more connected to each other and yet, we've never been lonelier. Totoo yan. Yes. Paano nangyari yun? Kasi parang, di ba, we have video calls. Correct. We can text people and then get a response in a matter of seconds. True. Yes. We even know when they're thinking. Di ba, nakikita mo yung dot. Yes. So bakit ganon? Why do we feel even more detached now that we're more connected? Yan ang ating aalamin. Kasama po si Doc Camille Garcia sa Share KU. At ito naman mga kada, tamang paggamit ng mga kubyertos, ituturo sa atin ng International Certified Image Consultant na si Ingrid Nieto. Abangan natin yan I mamaya. like her. Yes. She's very informative. At Dami ito natin pa, isa pang matutunan. impormasyong kailangan nyo ring malaman. Bank Deposit Insurance Guarantee. Di ba nakikita natin yan? Guaranteed for yung lahat ng deposit mo, may garantisadong 1 million ka kapag pag may nangyari dito. Pero ang tanong, gaano kasigurado po ito? At hanggang 1 million lang ba? Oo Paano nga. kung More. rich kid ka? Correct. Oo. Or nepo baby ka. Or nepo baby. Ang dami mong Oo. deposito sa bangko. Pag nawala yun, nagkaroon ng bank run or nasunog yung bangko, Yes. magkano lang makukuha mo dahil sa deposit guarantee na yan? Aalamin po natin yan. Kasama ang ating bisitang Vice President mismo ng Philippine Deposit Insurance Corporation. Sasagot namin KU. At sa ating most requested song, may bagong song request tayong pagbibigyan at kakantahin ng isang member ng SINC na si Sevi. Abangan niyo yan mamaya. Ayan, talagang punong-puno ang ating Thursday mga kada. Kaya naman agad-agad sisimulan na natin ating umaga dito sa Masayang Banding sa pagbabalik ng Kada Umaga. Kada umaga, sada umaga, magkakasama. Dekada. Namnamin ang lasa ng mga pagkaing may nakabubusog na kwento. Isa-serve na ang Savoring Stories sa LTE. Love, Tony Pet and Everything. Monday to Friday, 7 a.m. sa Net 25. From the skyline of Taipei 101 to the port of Keelung, we're here in Taipei to examine how the Philippine-Taiwan trade is evolving. From boardroom deals to port operations and maritime training. Welcome to our Taiwan Business Special. I feel the potential of Philippines is fantastic. Sabi nga, collaboration is the key now. Kasi we can use their facility with a different standard in every country. Ma-adapt ng mga Pilipino yun. Open for business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. Sa Net 25 LTE
Maalaga na, mapagmahal pa. Ngayong linggo, may bayanihan para sa mga kabarangay natin sa Barangay Batasan Hills, Quezon City. Hatid din natin ang 100% love and care sa mga taga-barangay Santa Lucia, Novaliches, Quezon City. Saan man kayo, sagot namin kayo. Dito lang sa paborito niyong kasama tuwing umaga, LTE, Love, Tony Pet, and everything. Monday to Friday, 7 a.m. po. Dito lamang sa Net 25. Sa Net 25. Sa Net 25. The world tells us to chase more faith, more things, more success. And what else are the secrets of true happiness? An episode that dares to slow down, to reflect, and to ask, what does it really mean to live well? So, take a deep breath and join us on this journey where simplicity brings peace, gratitude unlocks joy, and contentment lights the path to the good life. Yan ang ating aabangan sa Ito Ang Tahanan ngayong Sabado at Linggo, alas 8 ng umaga, dito lang sa teleradyo programs ng Net25 at Radyo Agila. Sa Net 25. Pagkain, siguradong may kwento. Lalo na ang mga ipinamana pa at inabot na ng dekada-dekada. Namnamin ang lasa ng mga pagkaing may nakabubusog na kwento. Isa-serve na ang Savoring Stories sa LTE. Love, Tony Pet, and everything. Monday to Friday, 7 a.m. sa Net 25. Mga kada, sino ba ang hindi makalimot sa walang kapantay na saya ng pagkakaibigan noon? 'Di ba? Ang saya noon, yung mga larong bahay-bahayan, luto-lutuan, at paglalaro sa kalsada hanggang abutin ng dilim at nagagalit na yung parents. Umuwi na kayo, let's go! Tama ka dyan, Ate Day. Paborito ko din yan na part before. Lalo na may mga kaibigan ng kalaro before. Pero ito kay before, para marami pang mga palitan, pati liham at litrato. Pero ngayon, iba na talaga mga kada. May eksena, may pag-group chat, video call, at heart react na lang ang katapat. Mula po sa mga litrato gamit ang camera na may film hanggang sa groovy, sa cellphone, mula sa simpleng moonwalk hanggang sa pagsabay sa TikTok trend. Iba na po talaga ang panahon. Isa pa rin ang halaga ng tunay na kaibigan. Kaya samahan nyo kami ngayong umaga habang pinag-uusapan natin ang friendship, difference noon at ngayon, at para mas masayang kwentuhan, makakasama po natin muli ang psychologist na si Camille Garcia. Good morning, Miss Camille. Welcome back. Hi! Good morning, Kada. Good morning, everyone. Yun. Napakadami pong pagbabago, no? Wala na yata nagsusulat ng liham ngayon. Correct. Wala na yata nag-exchange ng... Actually, they still exchange physical pictures. Nakakatawa nga eh. Kasi Talaga? The kids? yung mas makabagong henerasyon. Yung mga Gen Z, yung mga Gen Alpha. Bumibili sila ngayon ng Yung nagpiprint? ng Polaroid. Oo. Tapos yun ang ine-exchange nila. Pero aside from that, wala na yatang Physical wala na yatang similarities. Lahat sila kung mag-chat ngayon, kung mag-usap ngayon ay hindi na phone call, chat-chat na lang sa mga apps, 'di ba? Totoo yun. Meron po bang advantages yung makabagong teknolohiya? Siguro, unang-una, pagdating sa ganyan, iba kasi yung physical na talagang contact with the friends. And at the same time, usually pag sinabi mong kaibigan nito na totoo, meron talagang nakikita mo. At the same time, it's a means of parang investment yan na magkaroon ka ng kaibigan. Unlike noon, unlike ngayon, na talagang kinakailangan dahil ganito na nga siya, may accessibility, tapos at the same time, parang ang dali-dali mo makausap, parang isang iglap, nandun na siya. So parang hindi mo tuloy alam kung talagang deeper ba yung naging relationship. Correct. Kasi noon, parang
napaka-small ng circle and then pinangangalagaan mo yun eh. Tama. Diba? Unlike And they're your friends forever. Correct. Di ba? For some Oo. reason. Kahit Friendships noon from neighbors to classmates, from sabi pa nga, uy, kilala mo yung classmate ko ng elementary, tapos hanggang ngayon kaibigan mo pa. Tapos and then eventually, nagkikita-kita pa kayo. Tapos and then, iba pa rin yung set of friends ng college. Nataon na yung iba high school friend mo na, college friend mo pa rin hanggang yun. Hanggang ngayon, when you move on, you're married or not married. Pero ito nakakatawa, Miss Camille, yung isa kong anak, they're really good friends on Snapchat. Okay, nagkataon, nagbakasyon kami sa Boracay, nandun din yung kaibigan niyang yun. Na Snapchat friend. Oo. Parang school friend niya, they communicate Communicate. through Snapchat. Ang nakakatawa, nung nagkita sila sa Boracay, nag-hi hello lang sila, tapos nag-continue ng communication on Snapchat. Interesting. Tapos hindi na sila nag-uusap lang sila sa phone. Parang, why don't you just talk to each other? Iba talaga ngayon, Mama P. So parang, ano yun? Di ba parang hindi mo alam kung nakakalungkot ba yun o dahil kasi mas effortless na nakakapag-connect dahil kasi iba talaga pag sinasabi natin yung effortless na connection and then effortful naman yung connection na sinasabi na talagang di ba pinangangalagaan mo yung friendship and then once in a while more or less gusto mo talaga makita rin sila. Hindi naman pwede na puro online lang siya. Yeah, I have a problem with that kasi parang, syempre pag kinausap niya face-to-face, everyone is witness to it. Correct. But if they put the communication on Snapchat, silang dalawa lang yung merong ng privacy privacy thing. Yes. Is that it? Or maybe shy na shy siya and that's the only way she can... I feel that way sometimes. courage. Na I'd rather text and communicate with people na walang kita, walang nagkikita in person, walang ding na experience doon sa interaction namin. Doon lang. Ganyan din ako pag Bakit ganon? na-friend Pero mo online. Oo. Wala na nga nag-phone call ngayon eh. Diba? Parang they feel like it's such an invasion of privacy. Correct. Kapag phone call agad. Correct. Magtanong muna kayo. kung Mag-text ida muna kayo. Ganon, Papi. Kasi hindi ko alam kung sino tumatawag at bakit ka tumatawag. Baka busy ako, ganon. Di ba? Ganon ang isip. Totoo yun. Sa mga professionals, sasabihin gano'n na, magsabi ka muna kung sino ka bago ka, tapos sasabihin mo, hindi pa pwede magbigay ng ng number ha. I-text mo muna. Text muna, Kasi kung hindi correct. ka magte-text, hindi ka sasagutin. Yes. Di ba? Unlike before, nasasabihin mo, po ako ng appointment sa doctor. Sige, okay. Di ba, susulat talaga ng Ngayon, it's entirely different. Pati pagbigay ng appointment, tapos sasabihin, may certain schedule, dahil kasi may sinusunod. In fact, mayroong mga VA na tinatawag, yung mga pag-virtual assistant, talagang sigurado kaya nakakuha nito. Magkaka-appointment ba talaga ako doon sa doctor? Kasi wala nga connection eh. Correct. Oo, hindi mo alam na record ba? Minsan naman may acknowledgement text after. But still, you really just have to trust the process. And then again, hindi lang to exclusive to friendships. Meron ding nagre-relationships. With AI. Ayaw nga. meron nga. Let's talk about it, Mama P. What's happening now? Some people are like falling in love with an AI figure. In fact, parang mas gusto pa nila yun eh. Mas gusto pa nila. Tapos at the same time, parang mas maganda, nafe-feed yung ego nila. Tapos sasabihin nila na hindi sila napapagali, hindi sila nag-aaway. Diba? Yun yung feeling ng iba na parang they regret having yung mga frustrations before, yung mga takot nila. Parang na-accomplish lahat yung gusto nilang mangyari. Parang in control ka doon sa situation. Isn't that bad also? It's also bad for reasons na talagang ano ba ang gusto mo? Hindi siya Bakit naging realistic. controlling ka? Correct. Tsaka, di ba, you will not develop in your brain like how you will interact with other people and solve Conflict real problems. resolution. Exactly. That's Tsaka parang magbibigay siya ng more unrealistic expectation pag may partner ka. Kasi hindi siya nagkakamali. Ginagawa niya na yung gusto mo, Sinasabi lang niya lahat ng gusto mong Ano yung marinig. sinasabi Ngayon mo? nga sabi nga ni Mama P, may bagong actress, di ba, na AI Yan. taking over. So lahat yan, di ba? In Sana terms naman of relationship, how? Di ba? We're not developing that side.
Yun yung mahirap dahil kasi pag yung nasanay ka sa ganun, baka pati lahat ng gagawin mo parang ang concern mo AI lahat. Tapos baka mamaya may sagot sila na tama eh. Hindi mo alam na structured yun eh. Correct. Hindi talaga siya sasabihin na yung parehas na ma-adjust natin or magiging flexible. Parang it's up to you. Paano kung masyado ka naging dependent doon? So definitely, pati yung pagsagot mo, gano'n na rin, which is hindi din maganda. What I'm thinking of that I want to share lang, na parang hindi ba ito ma-effect sa bagong generation? Kasi nga, even ako, I feel like guilty and I feel affected. Like my mom wants to talk. Ma-effort yun, di ba? You will talk for a long time and then you have to really open up and go deep with feelings. So sometimes, text na lang, ma. Oh, I feel guilty about that. Pero bakit ako na-turn out ng ganito? Kahit hindi ako bagong generation. Na-adapt ko yun. Siguro dahil kasi kinakailangan din na isang tao pagdating sa ganitong pagkakataon, you have to evolve. Hindi pa pwede na talagang mahuhuli ka. Once na mahuli ka, ikaw yung mahihirapan mag-adjust din sa susunod na generation. So the generational gap happens and then ikaw yung parang, ay, maladjusted ako, magkakaroon ako ng anxiety, magkakaroon tuloy ako ng mental health issues kasi hindi ako nakasunod. Yun yung mahirap doon eh. So how do we make, Doc Camille, how do we make yung technology work for us so Not that we can against have us. diba? Deeper friendship still? Siguro pagdating sa ganyan, malaki pa rin yung importance to see face-to-face. Kasi kung sasabihin mo na puro online lang, it is so difficult dahil hindi mo alam yung body language involved dito. Yes. Baka masaya, tapos nung nakita ka, ay, ano pala to? No? Yung grabe yung mga negative criticisms na makikita mo na sa body language na sinasabi. So, nakakalungkot yun. Second, yung maganda rin na talagang sabihin mo yung communication is something na talagang deeper. Siyempre, for small circles, ang dali eh. Dahil, na talagang nakakausap mo yan dahil kasi dati mo ng kaibigan. And then, you use itong mga digital tools para mas ma-enhance yung connection nyo. Correct. Unlike pag yung sabihin mo bago lang, ayaw ko na tong friend na to. Unlike, block. Tapos sabihin mo, unfriend, parang ganon. Pero pag sinabi mo siguro na talagang face-to-face, pag nag-away kayo, di ba talagang naging emotional ka. Yes. Parang sinabi niyo, kung kayong tatlo, nagkaroon kayo na hindi pagkakaunawaan, definitely, merong emosyon na involved. Unlike pag yung, siguro pag sinabi sa text, sorry, hindi mo nakakausapin, parang okay. Parang meron ka rin certain pride na sasabihin, okay. May wall. Ganun lang din. Unlike yung talagang pag nakikita-kita, parang naiiyak ka, magagalit ka, gusto mo mambato. Mas malaki din yung chance na maayos yung problem nyo. Kung Kung in personal, person. may interaction. Tayo kasi ngayon, isang click na lang, pag nainis ako sa'yo, soft block ka muna dyan. you're canceled. I-mute ka muna, ganon. Strict. muna. Tsaka, Miss Camille, di ba, parang dahil may social media rin, mas nagkakaroon ng conflict dahil sa inggitan minsan because of what they post, because of this flex culture, di ba? Totoo yun. Kaya nga maganda, dahil kasi pag nagkita kayo, yun yung maganda na yung mga unpostable, mapapag-usapan nyo during the time na nagkita kayo. Siyempre, may mga ibagay na ayaw nyo i-post. Pero kung magkikita kayo, pwede nyo nang ba't ayaw mo i-post? So, makikita mo yung mga ganong klase. At the same time, makikita mo na mas maiintindihan mo. You will be able not just to hear out, pero to listen. Baka mamaya kinakailangan talaga ng kaibigan mo na merong kausap. Hindi lang yung talagang puro good morning ka lang. Kasi di ba meron tayong sa mga group chat, parang nasanay kayo puro good morning. Tapos okay. Pero kung talagang sasabihin mo, ano na nangyari sa'yo? Bakit biglang nawala ka sa GC? Pero kung nakausap mo, magugulat ka, meron pala talagang mas malaking dapat na matulungan na isang kaibigan. So doon mo makikita yun eh. So I guess the takeaway is, gamitin yung teknolohiya para manatili yung connection natin, pero hindi tayo hihinto doon. Kasi ako, napakadami kong Viber chat group, pero I'm not any closer to any of these people kahit involved. Same. Di ba? Oo, Minsan same. nga, so we can't just rely on
chat groups to think na, Their friends, na-enhance ko or napapalalim ko yung Totoo yun. aking pagkakaibigan Ang with hirap these din people. kasi sa mga social media platforms, di ba, maraming magre-request ng friend request. Ako, basically, pag nakita kong walang mutual friend, sorry, hindi ko talaga friend dahil hindi ko kilala eh. Correct. Nakakatakot din na baka mamaya kung sino sila. At the same time, nahihiya ako dahil kasi pag sabihin, ha, Dok, okay ma'am, friend niyo ako sa FB, ha? Tapos hindi ko alam. Di ba parang gano'n? Okay, gano'n. Di ba parang refresh me kung minsan gano'n yung sinasabi ko. Pero actually, nahihiya ako dahil kasi friend pala, pero sila alam nila na friend ako. Pero ako hindi ko sila alam na friend. Parang nakakahiya. At the same time, parang feel ko na neglect ko pala to, kaibigan ko pala to. Parang gano'n. Paano yung mga apologies? Kasi may mga Apologies, reconciliations. breakups. Huwag naman natin to gawin over text Correct. or over the phone. Ang dami ng ganyan ngayon, mga papi. Diba? Diba, I was telling Pia kanina, no? Yes. Tayong tatlo, we were talking about yung parang dati, siyempre yung gusto mong makitang kaibigan mo, yung parents, kailangan nila mag-usap, puntahan mo yung bahay para i-check mo kung okay, di ba? May ano talaga eh, may... Ngayon, echepwera na tayo. Diba, no? Tinext na lang, ma, pumunta ako sa tere. something, diba? Totoo yun. Rekta na sila. Rekta. Chat-chat na lang sila. Ang hirap talaga. Dahil kasi pagdating sa ganyang pagkakataon, kung sasabihin mo, break na tayo, parang closure na ba yun? Na tinext lang sa'yo. Diba? Parang diba, ang gusto mong mag-isip na, bakit? Kaso yun lang yung sinabi niya. Tapos hindi na nagsalita, nag-blinak ka pa. So the more na parang siguro mas frustrating at saka mas depressing sa isang tao na nagkaroon ng breakup ang relationship sa mga ganyang social media platforms. Yes. Siguro hindi sila din madedevelop yung kung paano mag-confront sa ibang tao at resolution ng mga problema. Halimbawa, ang dali kasi mag-click. Like sabi mo, soft-block. Pwede mo siya restrict. Di ba? Ayaw mo na makikita nila masyado yung mukha mo online. You just restrict those people. That's a soft block. So yung ganon, if it's in person, you can't actually go to a person. You know what? Naiirita ako sa'yo. Wag mo muna kong tingnan na for like 1 week. Tapos after niyan, okay na tayo. Hindi natin kaya sabihin. Hindi natin kaya. Does that give us an effect na parang naging tayo? Parang hipokrita? Not necessarily. Kasi remember, pag digital siya, wala siyang emosyon. Unlike pag nakita mo in person, kumisan, di ba, yung lungkot na ipinapakita mo, it affects yung kausap mo. Totoo. And then, kumisan parang magugulat ka pa, parehas kayo mag-iiyakan na dalawa. Tapos parang the simple hug na ibinigay mo doon sa kaibigan mo means a lot. Yes. It means a lot. Sabi nga nila, di ba, a true friend is someone who walks in when the entire world walks out. So, Maraming salamat. Maraming Miss Camille, salamat for that. po. Yes. And ito lang talaga yung maging takeaway dyan. Kung kahit malaki yung difference now sa friendship noon, siguro when it comes to technology, kung may mga complications, ayusin pa rin talaga siya in person at with proper interaction, hindi lang sa mga easy ways like soft block and escape na pagbablock online. At ayan na mga kada, minsan sa buhay, makakilala mo ang tunay na kaibigan, hindi lang sa sandaling masaya ka, kundi lalo na sa mga panahong may pinapasan kang problema dahil nandyan siya or sila. Handa kang damayan sa bawat ibigat na iyong pasan. At kung wala naman silang friends at kailangan nila ng tulong, nandiyan naman si Miss Camille. Yes. Reminder Kadas again po kung paano po kayo ma-reach. Okay, may social media platform mo sa FB, yung The Clinic of the Holy Spirit. Pwede po kayo mag-message doon or pwede kayo mag-email sa amin. Nakalagay din po yung email address namin doon. Kasi there are some concerns na kumisan masyadong personal na baka natatakot sila na akala nila mahahack pa yung inbox na. So, ganun na lang. So, you can email us. At the same time, kung gusto niyo po na for consultation, counseling, or therapy-wise, we are located number 4, Los Angeles Street, Cubao, Quezon City. Kaya malapit ako nakakarating dito dahil malapit lang yung lugar po namin. Para pwede rin kayo magpa-face-to-face na consultation. Hindi lang over the phone. Text or Hindi na email. kami, ayaw na namin ng virtual for reasons na kasi hindi rin namin ma-assess. Dahil hindi natin alam kung ano talaga yung emosyon na pinapakita. So, after the COVID thing, hindi kami, ayaw na namin ng online. Talagang we wanted the face-to-face Mas okay consultation. talaga. Yes. It's much better. Kaya mga kada,
Nagbabago man ng panahon at teknolohiya ang alaala ng tawanan, tampuhan, kabiguan at tagumpay ang siya ang nagpapatibay sa pagkakaibigan. At ito ang mga sandali mananatili sa puso at alaala magpapakailanman. Kahit pa po lumipas ang panahon o magkakalayo man ngayon, ang tunay na kaibigan ay kailanman hindi malilimutan at may tuturing na isang tunay na kayamanan. Mga Kada, stay tuned. Magbabalik pa po ang Kada Umaga. Thank you. Magsisimula na po ba? Ang susunod na programa ay rated PG. Ang telebisyon at pelikula ay mahalagang parte ng bawat pamilyang Pilipino. It plays a crucial role in telling our own stories and our own experiences as Filipinos. Sa bagong Pilipinas, inaanyayahan ng MTRCB ang bawat manonood. Kasama ang pribadong sektor, kaisa ninyo ako, ang aking pamilya, at ang ating pamahalaan sa pagtangkilik sa mga pelikulang Pilipino at mga programang pang-telebisyon. Dahil ang bagong Pilipino ay pinagmamalaki ang kwentong Pilipino. Bagong Pilipino. Tara! Nood tayo! Bagong Pilipino. Tara! Nood tayo! Bagong Pilipino. Tara, nood tayo! From the skyline of Taipei 101 to the port of Keelung, we're here in Taipei to examine how the Philippine-Taiwan trade is evolving. From boardroom deals to port operations and maritime training. Welcome to our Taiwan Business Special. I feel the potential of Philippines is fantastic. Sabi nga, collaboration is the key now. Kasi we can use their facility with a different standard in every country. Ma-adapt ng mga Pilipino yun. Open for business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. Sunnet 25. Hi, I'm Art. And I'm PJ. Tara, samahan niyo kami. Listen to our school's podcast. At pag-usapan natin ang mga issues na mahalaga para sa ating mga teenagers. Let's create art together in... Dito lang sa Net 25. Let's net together. Sunnet 25. Sunnet 25. First time kong mamimit ang mama mo, dapat mag-iwan ako ng magandang impression. Huwag kang mag-alala. Magugustuhan ka niya kahit anong mangyari. Si Nina, tanggap na ng family ni Ethan at ng Team K&K. Oh! Yes! First time to na nagbigay kayo ng jersey natin sa isang babae. Isang bagay na nga lang ba ang kulang? Nina. Magpakasal tayo. Go Squid! Gabi-gabi, 8 p.m. Dito lang sa Net 25. Let's net together. Sunnet 25. Sunnet 25. Kamakailan po ay naging viral ang post ng content creator na si Jana Berenguer tungkol sa hindi magandang karanasan niya sa online banking kung saan nawala po ang pera sa kanyang account nang wala siyang ina-authorize na transaction. Bagamat insured naman ang bank deposit ni Jana, ay marami pa rin ang nabahala kung ano ang gagawin kung yun ay mangyari rin sa kanila. Gaano po tayo ka-sure na ang guaranteed insurance ng ating bank deposits ay sapat para mabawi natin ang ating hard-earned money na dineposito sa bangko kapag nagka-problema?
Usapang bank deposit insurance guarantee po ang ating topic ngayong umaga, mga kada. At sagot namin KU pagdating sa pagsagot ng inyong mga katanungan. Kasama po ang Vice President, no less, ng Corporate Affairs Group ng Philippine Deposit Insurance Corporation or PDIC. Good morning, Sir June. Good morning, Pia. Magandang umaga sa mga kada natin ngayon. Thank you for being here, Sir June. You're Kasi welcome. medyo nakakabahala na po to yung parang sunod-sunod po ang mga nababalitaan naming mga, syempre, mga celebrities na nababalitaan namin kasi sila yung merong exposure, merong clout, di ba? At sila yung maingay. Sila yung mareklamo. Of course naman, Sir June, kasi hard-earned money nila to. And in the case of Jana, she really needed the money para sa pag-aalaga at pagpapagamot ng kanyang anak. Ano po ba ang pwede naming gawin in the event na magkaroon po kami ng ganun ding kaso na of course nobody relies on anong tawag dito, yung passbooks, physical passbooks konti anymore? na lang yun. Pero meron pa yun, ha? May gumagamit pa rin, pero konti na lang. Oo, we're all online now. Meron tayong mga bank apps that we depend on. Pero paano kung dun mismo nakikita mo, nababawasan na yung pera, and then the bank is not very cooperative? May problema nga tayo dyan. I think it's a good practice to check your bank account every now and then. Kasi pera natin to, dapat i-maintain, i-monitor natin, alagaan natin ito. Kasi kami, yung monthly statements, piniprint namin yan just to check and compare later. Pero I think it's a good step to really monitor the balance that you have in the bank. Ngayon, pag nakita mong merong, oops, parang hindi yata ito pangkaraniwan, parang bigla na lang nabawasan ito, then the first step is to talk to the bank. So, when you go to the bank, especially on the branch where you have the account, then explain your case. I understand, marami din kaming narinig na ganyan. Some banks are not maybe cooperative, but in that case, elevate your concern to the regulator of the banks. Now, you have two choices. Sino po yung regulator? Ito po. Number one po is the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bangko Sentral has a desk or kahit nga yung sa online pwede. You can inquire, you can check, you can sa website ng Bangko Sentral, meron doong si Bob, BSP online body. So you can throw your question or query or comment or experience na this bank has ganito-ganito, nagsabi ako pero di sila pinapansin. So the regulator can go to the bank and really require them to act on your request. The other choice would be the PDIC. PDIC naman, meron din po kaming mga windows na pwede kong bagitin mamaya on where you can file your complaints or your concerns about the bank. Kasi deposit yun natin So dapat alagaan natin. Then we can, either we can talk to the bank or forward kung sino mang authority ang kailangan to act on it. Now, what are the possible things that can be done? It's really require the bank to either pay back or ano ba, act on your request immediately. Pera to It should be immediate. So those are the things that can immediately be done right now. Pero paano po natin patutunayan na meron talaga tayong ganitong klaseng, ganitong halaga na nakadeposit sa bangko kung ito po ay online na lahat? Tulad sabi ko sa'yo kanina, yung monthly statements that the bank sends? Nagpiprint ako. Hindi naman sa lagi, pero meron lang akong monitor the monthly. So the next month I can check. Parang merong ng reference. But would they honor that if you were the one who printed it? Well, at that particular instance, you have the evidence. Now, system na 'yon, di ba? Kadalasan kasi system na nga nila. So it's a I think you have at least something to hold on. And then we can start with that. How about a screenshot? Pwede naman po. Diba? Alam ko, pwede rin screenshot. Kasi kung screenshot mo ito, makikita mo talaga yung petsa. Na itong petsang ito, meron ka pang ganitong halaga. Tapos, nawala, no? The next, tapos you can then tell your story na parang a couple of days later, bigla na lang ito na yung mga transactions. And there's a way to check naman whether the
online transaction, the digital transaction was really legit done by you. But there are ways right now to check. I think Bangko Sentral and even may ways to check that. So basta meron lang tayong pangsisimulan ng ating complaint, then we can. Meron po bang, kasi repeated na po yung natatanggap nating mga reports about a particular bank, meron po bang corresponding penalty dun sa bangko kapag nangyayari ito ng madalas sa kanila? Ay, Pia, ito ay sumasakop na sa kapangyarihan ng Bangko Sentral, no? Pero what I know, ang Bangko Sentral ay nagbigay ng kanyang mga regulations kung anong dapat gawin ng mga bangko, particularly in this kind of transactions. Meron na dapat, lahat ng bangko meron silang mga risk management policies, practices, and the way to approach complaints like this, because this now digital technology is here. Hindi siya tomorrow, it's here. Yeah. So I think all of us, the Bangko Sentral, even the PDIC, are now prepared for that. Now, regulations meron at may karampatang action yon, disciplinary action, kung hindi sila sumusunod. And I think this has already reached the Bangko Sentral ng Pilipinas. Okay, puntahan naman po natin yung mga deposito natin sa ating mga account, sir. Di ba, PDIC, lagi natin naririnig that all our deposits are insured until a certain amount. Yes. Ano po ba tong amount na ito? And is it dependent on the amount na deposited dun sa bangko? Okay. Ang kasalukuyang coverage ngayon ng PDIC ay 1 million pesos per depositor. Ang ibig sabihin nito, anumang deposit nyo sa bangko, ito ay guaranteed for protection ng PDIC up to 1 million. Kung meron kang deposit sa bangko na 50,000, hanggang 50,000 kasi yun ang balanse mo. Pero kung ang pera mo sa bangko ay 2 million, 1 million pa rin ang kayang garantiyahan ng PDIC. Yung 1 million na to, Pia, pinag-aralan itong mabuti kung bakit 1 million. If you recall, the last time that we had this depositor insurance coverage set was in 2009. So 16 years ago. 500,000 pa noon. It took a while before it was adjusted, and finally the need to double it from 500 to 1 million it became effective ngayon lang March 2025. So 1 million na ngayon. So ang ibig sabihin nito, may tanong nga sa akin ang pera ko ay 50,000 pesos sa bangko. Kung sakaling may mangyari sa bangko ko, I can get 1 million. Hindi po. The 1 million is not an insurance na we depositors paid for. It's actually a government policy, a social policy to protect depositors in banks in the Philippines. Oo. So, ang depositor po ay hindi kailangan magbayad ng premium? Wala pong ganon. Wala rin kayong special request na pwede ba 2 million yung deposit ko? Hindi po. Lahat po 1 tayo. million lang talaga. 1 million po tayong lahat. Paano po yung mga merong halimbawa 50 million sa bangko? Okay. Ang background po kasi ng deposit insurance ay, ito po ay protection sa mga tao na walang kakayanang proteksyonan ang sarili nila sa failures ng financial system. Okay. Kaya po ibig sabihin nito, maliliit po na deposito yung priority. But just to tell you, at 1 million pesos, 98% na po ng deposit account sa Pilipinas ang fully covered. So 2% na lang po kayong may above 1 million na deposito. So in other words, karamihan na po sa atin ay covered na ng 1 million coverage. Yung may 50 million ka, the 1 million is just the social guarantee. Pero if you have 50 million in the bank, you have other ways to protect yourself. Like maybe you know the policies of the bank, you know the direction of the bank, so you know the kind of activities the bank does. So para alam mo kung paano yung posisyon sarili mo dun sa pera na yun. So there's another way for somebody with, for example, more than 1 million to get their entire amount back? There's another way. Pero hindi ka pa yun. But doesn't involve PDIC anymore? It still does. Pag nagsara yung bangko. Okay. So, pag nag-bank run, gano'n ba yun? Po. And we don't want that to happen. Pag nagsara po ang bangko, pinasara po ng Monetary Board ng Bangko Sentral, the guarantee of PDIC for all deposits is only up to 1 million. Okay. Halimbawa, meron kang 2 million. So, yung 1 million, pwedeng bayaran ng PDIC kagad. No problem.
But the other 1 million, meron pong way, but it will require liquidation. Medyo technical na to. Kailangan po nating ibenta na yung ari-arian, mga properties ng bangko para mabayaran yon. The uninsured portion of your deposit is no longer a liability of PDIC, obligation of PDIC, but of the closed bank. So meron na pong ibang usapan yun. It will take 5 years. Kumbaga yung binigay ng PDIC na 1 million, ito muna yung para humaba yung PC mo at mahabol mo pa yung iba mo pang na-deposit na nawala. So yung other 1 million na hindi insured, may another way pero medyo dadaan tayo sa proseso dahil hindi na po ito manggagaling sa pondo ng PDIC, kundi po sa pondo ng closed bank na ibibenta pa natin, diliquidate pa natin. And the same goes if, let's say, nasunog yung bangko or na bankrupt yung bangko. That's another story, by the way. So, ininawin lang po namin, ang deposit guarantee ng PDIC ay kung ipasara ang bangko ng Monetary Board ng Bangko Sentral. Okay. Now, I understand what's happening now. There are some deposits that are suddenly no longer, they're gone. Nanakaw, technical glitch, na-hack, sige yung timely? Iba naman yung nanakaw halimbawa o nasunog o ganito. Ito po ay hindi covered ng PDIC. It's not covered because the only trigger for the deposit insurance of PDIC to take place is to a closure, a decision of the monetary board. Paano po yung mga hacking? Ito po ngayon yun. Kaya sabi ko kanina, may risk management practices and policies po dapat ang bangko. Lahat po kami, kahit po sa gobyerno, meron po dapat tayong mga paraan kung paano maiiwasan. Kaya po ito po there are regulations for the banks because nangyayari na to Meron po dapat silang steps na ginagawa para maiwasan. At kung makalusot yon, unfortunately, it will be the responsibility of the bank, hindi po ng PDIC. Correct. So, bawat depositor pala, talagang dapat merong due diligence din sa kanilang pagpili ng bangko. Ano ba yung risk management policies ninyo? Correct. Paano kung ma-hack ang aking account? Ano mangyayari dun sa mga dineposito ko dyan? Hindi pala ito sasagutin ng PDIC. Hindi po. Ang sinasabi po ng batas ay pag ipinasara ng Monetary Board. Huwag po kayo magalit sa PDIC. Hindi po kami ang dahilan sa hindi pagbayad sa inyo. Ito po ay responsibilidad ng mga bangko. Ngayon po, kaya ang pwede natin gawin, i-elevate natin sa proper authority. Kung hindi po kumikilos ang bangko, we're willing to help you, or even Bangko Sentral. There are desks in our offices to help you. Yun. So Sir June, last na lang po. Halimbawa, meron po tayong kada na in the right circumstances ay nais pong i-claim yung kanilang bank deposit guarantee mula sa inyo. Paano po yung proseso? Simple lang po yun. Pag meron pong bangko na naipasara ang Monetary Board, ang PDIC po ay pumupunta talaga dun sa lugar ng bangko. Kung saan man siya, kung meron siyang 10 branches o 1 branch, we'll go to that branch. And may pa-skill po kami, may sasabihan po namin social media of physical post or whatever, to inform the depositors that the bank has been closed and we are processing right now your claims. Kung ang deposito po ng ng depositor ay hindi hihigit sa 500,000 pesos, magantay na lang kayo sa bahay, papadala po namin yung pera ninyo sa inyo. Pero po kung ang inyong pera ay higit sa 500,000 pesos, pero below 1 million below 1 million, at meron kayong loan sa bangko, o kaya kayo ay parte ng isang asosasyon, korporasyon, at deposito nyo, so it's not an individual, we will require you to file a claim. Kailangan po yun kasi para malaman namin kung kayo ba ang karapat-dapat na mag-claim ng insured deposit na yun. So there are forms in our website. We will announce that in our meetings with the depositors. At kailangan lang po namin yung claim form
an evidence of your deposit. Sabi ko po sa inyo kanina, magkano ba yung balance na alam ninyo? Yes. Doon meron din kaming record. Correct. Pwedeng i-match na lang natin yon. At saka po, identity, to prove your identity, ID na may government issued na may pirma ninyo or pictures. So those are the 3 basic requirements. We can process your deposits instantly. Kung check it, we can issue a check or to whatever preferred mode of payment. Allow us lang to, lalo na kung may problema, yun po nagkakaproblema pag hindi nagtutugma o kaya may problema kami, patay na pala yung depositor, ikaw ang nagkiklaim. There are additional requirements which you will, but they are all very possible to be serviced. Maraming salamat, Sir June. Anything else you want our Kadas to know about? Yung mga nais nyo po sanang i-announce earlier? Well, gusto ko lang po na ipaalala na sa dami po nangyayari sa mga bangko sa ngayon. Yes po. Pwede ko pa rin pong masabi na ligtas pa rin pong mag-deposito sa bangko. Kung meron pong ganitong pangyayari na may nawala, meron po tayong paraan kung paano ito makukuha. At ano bang alternative natin? Itabi natin yung pera natin sa bahay, kung saan-saan, na lalong mawawala. So mabuti pa rin pong tangkadikin natin ng mga bangko dahil po ang bank deposit ninyo, protektado po ng PDIC. Opo. At yun, napakaganda po nung iniwan nyo rin pong advice sa amin na maging curious kayo. Pinaghirapan nyo yung perang yan. Maging curious kayo. Monitor. Tanungin ninyo ang inyong mga bangko, ano ba ang mga risk management policies ninyo in the event na mahak ang inyong account, biglang masimot from 50 million to zero ang inyong mga bank accounts. Of course, we have to be vigilant. We have to be vigilant. We have to be curious. We have to ask them. I like that, curious. Tough questions. Maraming salamat, Sir Thank June. you, Pia. Napaka-informative Magandang po umaga nitong po. ating discussion. And dahil nga po bumiyahe pa kayo from Makati, meron po kami munting regalo sa inyo mula sa Lux White. Baka nais niyo pong magpa-beauty. Thank you very much, Sir June. Thank you very much. Bigay po ng ating sponsor. Thank you very much, Sir June. Thank you very much po. Mga Kada, sana po ay nakatulong sa inyo mga impormasyong nalaman natin tungkol sa bank deposit insurance guarantee para at least alam natin ang ating gagawin kung sakaling magka-problema po sa mga bangkong pinagdepositahan po natin ang perang ating pinaghirapan. Diyan lang po kayo, magbabalik pa ang Kada Umaga. Thank you. Diba? Kada Umaga, Kada Umaga, magkakasama. This portion is brought to you by Micaela, a quality brand of ladies' bags, shoes, wallets, and umbrella, celebrating 20 years in the fashion industry. Ang linaw, di ba? Mukhang may napupusuan itong si Raul. Mas mabilis kasi sa normal ang tibok ng puso mo. Baka may arrhythmia ka na rin. Ang mabuti pa, ipacheck mo na yan. Dapat maging responsable ka sa buhay ng isang pasyente. Ngayong araw, tama ang desisyon mo. Pero, mukhang sa iba nakatingin itong si Martha. Syndrome. Gabi-gabi, 9 p.m. Dito lang sa Net 25. Let's net together. Sa Net 25. Sa Net 25. Across continents and through time zones, the story of our world. From the corridors of power to the quiet corners of resistance, we follow the voice of change and the truth. Informed by facts, driven by purpose, bound to no border. This is more than news. Mata ng Agila International. Can you feel it? Do you like it?
Do you want it? So good! I love it! Okay, then buckle up, put the pedal to the metal, and let's ride. Rev. Take a little time, baby. See the butterflies' colors. Listen to the birds that were singing. Sing for me and you. Ako po si Christian Bautista at gusto ko pong ibahagi sa inyo ang aking kwento. Kaya sama-sama nating pakinggan ang Rainbow at maghihintay ngayong Sabado 1 to 2 p.m. sa Letters and Music dito lang sa Net 25. Everything will be alright. For as long as the world still turns, there will be night and day. Can you hear me? There's a rainbow always after the rain. And we're back mga kada. At mga kada, nakita niyo ba sa feed niyo sa social media yung trending video ng isang sikat na influencer na nagkukwento sa karanasan nila sa fine dining. Isang fine dining restaurant. Sa kanyang video, medyo pinagsasabihan niya ang kanyang kasama sa inasal umano dito sa fine dining restaurant. At dahil dito, naging bukang bibig ng masa ang salitang fine dining restaurant. O pina-emphasize po talaga yung fine dining sa akin. Ha? Ito, ang tanong, paano nga ba umasa sa loob ng isang fine dining restaurant? Kaya mga kada, ngayong umaga, tutulungan tayo ng isang expert para matuto ng table etiquette. Kaya she's an international image and style consultant at talagang alam niya kung paano tayo magiging classy at confident. Please welcome here on the show, Miss Ingrid Nieto. Yes, hello. Hi, Diana. Nice to Hi. see you again. It's nice to be back here. It's nice. Okay, turuan mo ako how to even greet a person when you're on a table of a fine dining. Yes, hello, of course, diba? Hi, good evening or good morning. Good evening. Kasi usually Good dinner, morning, diba? yes. Good morning. Ang ganda ng setup natin. Talagang magdi-dinner kami ni Diana. Wala na tayong food. Oo, magbe-breakfast dinner kunwari tayo dito. But, ayan Miss Ingrid, buti na lang nandito ka dahil ito, kung ako lang, baka pati yung mga dessert, gagamitin ko pa yung spoon dito para sa sabaw. Diba sometimes, some people will sit down for the Yes. first time, especially on weddings, you will see this a lot. Yes. Because not everyone affords to go, diba? They don't have the means to go to a fine dining restaurant and sit down and enjoy this. And sometimes, naaartihan pa sila. But there are moments na kahit hindi kabagay-bagay doon sa mga budget po natin, may mga panahon po na kailangan nating makibagay. Yes. So, paano natin gagawin, Miss Ingrid? Ayan, ano bang gusto mong unang matutunan? So, sige, the setup first. So, initially, ang nangyayari minsan when we are faced with something like this, we get overwhelmed. Correct. Nako-confuse tayo kasi ang dami. Actually, ito nga, this one is I would say this is quite simple pa. Para lang madali natin siyang ma-digest, madali natin siyang ma-figure out, at least dito sa Kada Umaga, natututunan niyo siya, no? So, siguro, first things first, no? So as you can see dito sa left natin, you have your fork, and then dito ang knives natin, tsaka spoon. Okay? So madali lang tandaan yan. Pagka kayo ay nalilito, just think of your left. Yung left nyo, 4 ang letters. Okay. So 4 din ang letters ng fork. 4. Oh, diba? yeah, correct. Ayan. So ang right, ilang letters? 4. 5. 5. 5 ang right Okay, has oo. 5 letters. So And the then- knife, okay. and then the spoon also has 5 letters. So yun, madali lang siyang tandaan. Okay. Okay? And then, pagka sa ganitong ang dining, of course, you have your... Yun ang gusto ko itanong, Miss Ingrid. Ito, lagi nila Siyempre. nakikita to, yung iba. Ito Ano nakikita mo? May akong kilalang sobrang yaman na tao. Pag nasa eroplano at business class, first class pa daw yun, nagaganyan daw Nalagay niya siya. dyan, oh. Oo. Tapos sabi ko, ganun ba talaga? Like baby? And then yung iba, dito naman. Yes. So you have to anong put it. tama? Siyempre, pagka-upo mo, you put it on your lap. Nanakat? Yan, dapat naka-fold siya. Tapos itong end na to, dapat it's facing towards you. Para if kunwari, meron kang if you're gonna wipe your lips, pag ganyan siya, di ba? Patago, hindi ba? So, kunwari, it gets soiled, di ba? Tago siyang ganyan. So, di ba, doesn't that show how refined you are? Totoo. It's just very simple details, Yes, no? I very love simple that. details. Okay. Okay.
Gaano ba ka-importante, Miss Ingrid, ang table etiquette, lalo sa paggamit ng kubiertos? Yes, ito naman kasi we're showing consideration towards others because we have to remember, siguro sa setup natin ngayon, dalawa lang tayo. Correct. But of course, like yun nga, you mentioned in weddings, sometimes in restaurants, marami kayo, di ba? Sometimes tatlo kayo on one side and then you don't want to be using your utensils na, ayun, then you're mindful of the space, hindi mo binabangga yung iba. Correct. Yun. So yun. It's not really because you want to impress people na, alam kong gamitin to. It's practicing being considerate, being mindful of others, you're mindful of the space, and syempre, yun na nga, gagamitin, pagka tinignan na natin yung mga utensils natin, di ba yun nga, like I said kanina, parang medyo nakakalito siya. Nakakalito, even when she asks you how many letters yun. Yung, mapapaisip ka talaga. Ayan, Kaya you have to always remember, di ba? Yes, basta left, fork, ang right natin, knives, and your spoon. Okay. So, isa sa mga nalilito rin yung tao, kasi syempre for the Filipino context, no, usually what we have lang ay yung ating fork tsaka yung spoon. So, minsan pag kami ganito, usually kasi when we do fine dining, it's just the fork and the knife that we use. Pero paano yan pag kami spoon? Correct. Commonly, people get confused and then they use the spoon. Pero actually, this is a soup spoon. Kasi sa setup natin sa ngayon, actually ito ay parang 4 courses. Okay. So you have your spoon. So ito yung soup Ito yung spoon pang natin. sabaw, diba? Yes. For the soup. Kasi we have multiple spoons. Yes. Ay, hindi, isa lang. For this one. Pero I mean, sometimes in the setup, Yes, diba? There's in the multiple setup. spoons and then people are gonna be like, which one mauna dyan? Oo. So Kaya yung ikaw common magsabi sa amin, confusion. Ingrid. So ayan dapat at least dito sa Kada Umaga natututo kayo. So you have your soup spoon for your soup, and then you have your salad fork and your salad knife. And then you also have your fork para sa mains. Ito, di ba? Yung At mga saka mas yung matibay looking Yes. para maalala ng mga kada natin. Oo. So para dun sa mains, kasi usually that's meat, di ba? So it needs to be a little tougher. At yung nandito naman sa taas, o sige, hulaan mo, Diana. Dessert? Yes, dessert. Yan, kasi that's why they're smaller. Oo, Okay. correct. Okay. So, one more Tapos ito naman, it's before, no? This is the, ito yung bread plate natin. Yun. Pag makita niyo ito, wag naman po ibigay sa kapitbahay, sa kabilang Yes. table. This is for your appetizers, No, right? this is for ito yung bread. Yung bread, That's diba? your bread Bago plate. kumain. Oo. So, ito rin, para sa setup na to, one thing that, kasi minsan meron din yung mga confusion, meron kang katabi. Di ba ito yung bread plate mo? Minsan, makukuha mo yung sa Makukuha katabi niya. mo. Correct. Okay, I'll teach you one more thing. Think of BMW. So, if you do this motion with your hands, so yung B dito, so this will help you remember bread. Okay, bread. And then M is your meal or your meat. And W. And then the D, W, D talaga sabi ko. W is your wine or your water. So dito yung mga inumin. Gets. Yes. See, it's not that hard if you remember B, M, W. Yes, Okay. water and your drinks. Okay. There. Anong basic rule na dapat nating always tandaan kahit saan tayo? Yes, kahit saan tayo, if we are dining, syempre, of course, we greet our host, no? Syempre, magpasalamat tayo na in-invite tayo for the dinner. Whether it's a social kind of dinner, a business kind of dinner, or minsan may mga interviews na ginaganap over, over a meal. Yes, So, totoo. always yung pleasantries mo, di ba? Hindi kayong diretso, straight to pagkain. Okay, gutom na ako, let's get started. Hindi no? ganon. You're not, Yes. diba? It's not like that. Pero totoo ba, Miss Ingrid, yung naririnig nating lagi na from the outside, inside? Yes, very good ka dyan, Diana. Yes. Kasi pag tinignan mo ang setup yan, so pagka kunwari, na-confuse ka nga, always just think about from the outside in. Ang unang isa-serve yan, soup. So you have this one, no? So isipin mo, bakit kaya tatlo dito, Correct. Hindi ka naman magpo-fork ng soup, di ba? You use the spoon or your soup. And then next, after your soup is done, when your salad is, of course, served na, ito na yung gagamitin mo. So Ito yan, na. di ba? From the outside in. Oo. So halimbawa, mga kada, nag-serve na po ang yung sabaw. May tinola na kayo dyan. Ito na. Tinabi po natin ang tinola. Of course, dapat, demure pa rin. Yes, and speaking of demure, Diana, with your soup, I know that. Ayaw nga, turuan mo kami. So sa soup, if you have your soup, this is your bowl, right? Di ba usually you put may Yes. extra plate? Yes. Then para Tapos you will always scoop away from you.
Really? Yes, away from you. Tapos wag mo naman sobrang ilo. I've always done it wrong. Nagaganon. Paano Why kaya? kasi pag ganito, the risk is, if You can- kunwari, matatapunan sa atin, exactly. damit, na So, di ba syempre. magiging uncomfortable ka? This one is the safest. Ang Diba? galing. O yan, o, sige, gawin mo. Diba? Doesn't it look more? It looks classy. No, Yeah, and then you kind feel of more, like, parang ang social natin, like, oh. tapos Right? is it true that people slurp and that's not very good? But some people... In fine, yan, Diba? pati yung pag-blow, di ba? Super blow, sabi ko. Again, di ba? Okay lang ba yun? Super breath? Diba? When we talk about etiquette, it's being considerate of others. Correct. Isipin natin, i-breakdown natin yon. Pagka kunwari, gumanon ka, tapos blino mo. Diba? So there's that risk na kinakalat mo, syempre. Totoo. Yung you're splattering the soup. Oo. Other than that, you might soil the tableware, di ba? Yung linen. So you never do that. Now with the slurping, there are certain cultures that it is allowed. That's why you have to do your research. Like for example, Yes. in Japan, sa Vietnam, because soup, ramen, for them, compliment yon pagka nag-slurp ka. Yes. Yon. Kaya nga yan it's really, parang social intelligence mo rin siya. Kayong travel savvy. If you know na, okay, in certain, like yan, kunwari in fine dining restaurants, I'm not supposed to slurp, but when I travel to Japan, because I want to, of course, makibagay sa culture nila, pwede kong gawin yon. Miss Ingrid, buti na sinabi mo yung about travel savvy kasi there's something na natutunan ko na naninibago din ako because I come from Brazil. So Yes. in our, at least where I grew up with my family, we don't burp on the table. That's not nice at all. Like, don't burp in front of other people. Yes. So ako, sa sobrang conscious ako sa ganyan because my father is very strict. Kung paano okay. kumain, lahat-lahat. Medyo may paka-artehan kami doon. But anyway, there's two sides. Mom and dad are not the same. Ngayon, nakikita ko sa ibang bansa, talagang super burping. Kasi daw, it's like a way of showing people that you enjoy their meal. Yes. And I'm always like, oh, why are you burping? Yung parang talaga. Parang for me, ang burping pasing tabi po yung mga kumakain dyan, it's like, utot. Like, don't do it in front of other people. You know what I mean? Oo, kaya nga you still have to research. Pero ikaw, kung kunwari hindi ka komportable sa ganon, then you can just... But is that a thing, a part of the etiquette on the Yes, table? We should not. We should not. Diba? Yes. But in certain countries, In certain countries, kaya nga magre-research ka pa din. Oo. Kasi yun na nga you are getting into their country, you have to be respectful of their culture, alamin mo din. tama. What else should we know for the basics para sa ating mga kada habang nasa Pilipinas lang tayo? Oo, ang basics natin for etiquette. So yun na nga, cover na natin yung from the outside in. Now, holding your utensils. How do you usually hold your utensils? Ako ganyan, parang ganyan. Ayan, so yung ganyan pagka sa spoon. Now, with your fork and your knife. Okay. What we never want to do is yung ganyan. Talaga? Di ba ganyan. parang ready to attack pa pag ganyan eh. So, what you can do is, ayan, no, so yung palm I ng do the hand exchanging, is that here. correct? Pwede naman yun pagka yan yung, depende kasi kung style mo is, meron yung American, may continental, but yung ituturo ko sa'yo yung pinakamadali na lang Okay, para let's wala do nang it. switching. But yes, when you're holding your utensil, so ganyan, palms up, tapos, di ba ito yung handle, no? So your index finger or your pointer finger, pati dito sa kabila, ganyan. I see. So there, okay? So stable na, di ba? So with this one kasi, it's supporting the weight also of the utensil. Hindi mo siya yung pagkaganyan kasi, hindi mo siya mahihiwa ng effectively. Let's just remove this for a little bit para lang we can demonstrate. So ayan, no? So, ayan siya. So of course, your fork tine should be down and pagka nagsaslice tayo ng ating meat, wag nating gawin na yan na 10 na lahat. No, that's part of enjoying the meal, of course. Kasi if you do it all at the same time, at once. it also communicates that you're in a hurry. Yes. Parang gusto mo nang matapos to, goodbye. No? So this one, you're actually taking your time, you're enjoying, yes, and you're also savoring the food that's right in front of you. Diba? Ako, I'm always curious, Miss Ingrid. So, okay, like ako, I used to have a hard time
because medyo naka-spoiled ako sa mama ko. So, siya yung na lang mag-ano ng meat ko. So now, sa amin, okay, if you're gonna, then you change it. And then you change again when you're gonna, ang dami nalang kaartehan. Ang hindi ko magets, until now, na 38 years old na ako, dito ko ba ilalagay? Saan ko ba ilalagay? If when I'm resting my knife? If resting dito. Tapos dapat, yung blade side is facing you. Facing you, ganyan siya. So you're not Yan. attacking your Kasi pag ganyan, di ba? Oo di ba parang nandun yung, tama. Yan. And then, when you're resting, for example, syempre, nag-uusap kayo ng mga kasama mo, di ba? Hindi naman pwedeng ganyan, gala all the time. Then you can put it this way. Ayan, no? This is yung resting. Ayan, tines down. Ganyan. Yan, para hindi accidentally rin, kasi sometimes ma-confuse, mailagay mo dito sa side. But you don't want to give that signal that, of course, the wait staff or the server will take your plate. Pero yan, pagka-resting, yan. Okay, if ever, whatever we're eating here, may parang spoon as well. Or walang ganon? Wala na kasi, Wala na. ano na to ito na yung soup Ito na yung spoon mo eh. sunod. So, it would have been taken away Taken na. away with the na. soup. Oo, para masanay din yung mga tao kung anong mauuna, like yung outside in, di ba? Yes, tsaka you don't want rin na very crowded. Kaya nga ganon siya, ginagawa siya by course, per course, para hindi very crowded yung ano mo, yung place mo. Ito, anong common mistakes pagdating sa ganito? Ayun nga, ang mga common mistakes is, yun na nga, when you see a spoon, you immediately think, ay, pang spoon and fork to. Tapos yun pala, yun na nga, nakuha na siya. Wala na yung spoon ko! Yun nga, but yes, pagka fine dining, usually it's just the fork and the knife. Tapos another common mistake Pag is... may nalaglag, Yan, pagka anong may dapat ugali nating doon? Okay, pagka may nalaglag, don't make a big deal about it. Yes, don't. Pagka merong wait staff, may server, you can just simply ask for a replacement. Hindi yung magsisigaw, ay, may darating pong guest na babae or lalaki, depending on what film. Yes. No, tahimik tayo, demure. Yes, you can just ask. Siguro another thing din, on that note, no, kunwari, napansin mo na mali yung nakuha mo na utensil, no? Again, don't make a big deal about it. You can just ask, oh, I accidentally used my fork for my, can I get a replacement? Ayun, ganun lang. You can acknowledge siguro your faux pas, your mistake, but you don't have to broadcast it. You can go about it as gracefully as you can. And it's okay to ask for a new plate if ever? Yes. So it's always still under the etiquette that we're talking about. Correct. What about, last lang, pagdating sa dessert. So ito, natanggal na ni waiter, di ba? Yes. Wala na ito. Pagka natanggal pala, okay, so your signal na tapos na ang meal is, ayan, usually it's here, di ba? So try to imagine that your utensils are pointing to 10, 20 sa clock. Isipin nyo yan, parang 10, tap 10, 20. Yeah, 10, 20. Lagi pa nakataas si fork? Yan, yan. Tapos of course, yung ano natin, ano pa rin, yung blade facing inside pa rin. So yan, pagka nakita naman na nila yan, means wait staff, they can take it away. Ang galing. Yun. Ang galing. Ito, Miss Ingrid, dahil nga medyo ano na tayo sa time, anong mga tips na pwede mo ibigay sa ating mga kada na gusto matuto maging more polite on a table? Kasi sometimes they don't have that upbringing, but you know, they're interested in becoming this way. This is something that you definitely can learn no matter what stage, no matter what your status. Hindi lang ito pang mga elite or something. And you know what? If you read books, marami actually mga YouTube videos. And of course, it would be nice if you get to invest in a dining etiquette or a personal etiquette course because at least doon makikita mo kung bakit, malalaman mo kung ano yung reasons behind it, and you truly understand. So, yun na nga, pwede mo siyang matutunan because no matter what your state in life, this is something that you can apply. And it shows your character. It shows na, okay, I care about other people. I'm considerate towards them, di ba? And it's something learned that it will never be taken away from you, di ba? And you can even pass to other generations. Kaya Miss Ingrid, thank you so much for teaching us. Ang dami kong natutunan. Sana kayo din mga kada at sa mga gusto pa matuto sa iyo. Saan kanilang pwedeng hanapin? Yes. Oh, well, you can follow me on Miss Ingrid Nieto. That's my username for all of my socials. And you can also check out my website, ingridnieto.com.
Thank you. Thank you so much. Ayan, nasa inyong mga screens, mga kada. And to thank you for being here on the show, we have a gift from Lux White. Ay, thank you. Maraming pong salamat, Miss Ingrid, mga kada. Ay, wow. Tandaan po hindi lang basta kain ng kain. Dapat klase at marunong din tayo sa table etiquette. Sabi nga nila, how you eat reflects how you live. And that's true. Pero kung mahirap sundan, easy lang. Isipin nyo na lang na kapag nagkamali, huwag masyadong halata. Okay, confidence is key, sabi nga ni Miss Ingrid. Kaya mga kada, next time na kumain tayo sa sosyal na kainan, na hindi na tayo natatakot sa kubiertos po, alam natin kung paano. Kung hindi nyo pa na-memorize yan, just rewatch this segment and this episode or kontakin nyo na lang si Miss Ingrid. Practice na lang po, mapaperfect nyo na rin yan. Thank you so much, Miss Ingrid. Thank you. Thank you so much, Diana. And of course, yung ating Kada Umaga fam. Yes, ayan. Diyan lang po kayo. Magbabalik po agad-agad ang Kada Umaga. Kain po tayo. On your way to success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. There's so much to learn, kids. Hey, kids! And we're making it extra fun with Art, Mel, PJ, and Joey. Together with Ate DJ. That's it for today. Can you help us, friends? Yes! Need help with homework? We'll break it down into simple steps so learning feels easy. Sama-sama tayong mag-aral. Sama-sama tayong masayang gumawa ng homework. Catch all this and more only on Net25. Let's get together sa Net25. Tila kahapon lang no sinagot kita, o ba't kumupas ang kislap ng ating mga tala? Hello, I'm Gigi Delana. Please catch me on Letters and Music on air and online this Saturday, 1 to 2 p.m. Only here on Net25. See you. Bahagharing walang kulay, hinarang ba ng ulap? Sayang naman ang pinagsamahan. Kapag gumaling ako sa sakit, hindi na ako magiging magagalitin. Pero hindi ko alam kung may lunas pa ba ito. Mukhang mahirap makonvince itong si Mama Malu. Ibig kong sabihin, buhayin natin ang pag-asa niya. Ibig sabihin, para muling buuin ang pananalig niya mabuhay? Opo. Gagana naman ba ang plano ni Cheryl? Anong binabalak niyong gawin? Wala kaming binabalak. Best choice ever! Ang Huling Linggo. Gabi-gabi, 7:30 p.m. Dito lang sa Net25. Let's get together sa Net25. Sa Net25. Hello mga kada, sabayan nyo naman kaming mag-reminisce today dahil it's time for our most requested song. Ito na nga mga kada, may mga kanta talaga na kapag naririnig natin ulit, automatic na napapabalik tanaw tayo sa ating nakaraan. Gaya na lang nitong request ng ating kada kung saan naaalala niya raw kung paano niya kinakanta ito sabay ang kanyang barkada at syempre hindi mawawala yung dedication para sa mga crush nila noon. Ito yung sabi niya mga kada.
Gustong-gusto kong pakinggan ang kantang Alipin, Girl Kada. Ito talaga ang kukumpleto ng kabataan ko. Sa dami ng crush ko noon, ni isa wala akong nakatuluyan. Single by choice naman ako ngayon, pero pag naaalala ko ang kantang ito, kinikilig ako while nagre-reminisce my past, kaya sana mapagbigyan na ma-play ang kantang Alipin sa programa nito. Sa programa ninyo, from Hey-It's Me-Lem. Naku, Lem, hindi ka talaga nag-iisa dyan. Marami tayong mga single or yung ibang mga single ngayon na tsak talagang masaya pag nare-reminisce nila yung mga kantang ito at naalala nila yung mga memories sa mga crush nila. At kahit hindi sa crush, sa mga barkada ay talagang magiging alipin tayo minsan sa mga magaganda na memorya. At ito na nga mga kada, Alipin by Kel Pangilinan, nakakantahin ng sync member na si Sevi.
Grabe, Sevi. Ang lamig naman ng boses. Talaga naman mapapareminisce kami sa pagkanta mo nun. Alam mo, yung pag-reminisce talaga ngayon, mga kada, marami tayong nakaka-relate niyan, di ba, Sevi? Ikaw ba nagre-reminisce ka din ba? Siyempre po, nakaka-reminisce din po ako ng... Ano ba yung mga bagay-bagay na nare-reminisce mo na? Siyempre, nare-reminisce ko po yung parang... Naging alipin din po ako ng motivations ko. Kasi kung wala yung motivations ko, wala rin po ako ngayon dito. Tama naman din yun. Pero ikaw nakikita ko, kasama mo na naman yung fans mo ngayong Starburst. Hello, Starburst! Grabe yung pagganda, kitang-kita ko, grabe yung pag-sway-sway nila habang nag-film sa'yo eh. Oo nga po eh. Diba? Ayan, alam tayo, yan sa mga memories na yan. Minsan sa high school, college, na may mga nare-reminisce din ako dyan. Yung mga pa-surprise quiz. Nakakamiss din yun. Pero mga good memories naman yun. Ayan. At ito, Sevi, gusto ko din malaman, ano ba yung mga naaalala mo sa pagkanta mo kanina ng Alipin? Ayun nga po, nasabi ko Yung sa kanina. motivations. Yung mga motivations ko po, naalala ko po yun. Ayun, okay. Ikaw, kung may, aside sa Alipin na song, ano pa ba yung song na pipiliin mo na marami ka ding naaalala na good memories? Siyempre po yung own song po namin na Balang Araw po. Balang Araw, ayan. Ito, syempre din sa mga gusto malaman ng Starburst, ano ba yung dapat abangan nila sa inyo ngayon, sa Sync? Siyempre po, dapat po nilang abangan. Ayan. May prepare si Meron po. Sevi. Go! Meron po kami ngayon dito sa October 5 sa Kai Mall, Caloocan. October 6, meron po kaming noontime show guesting. And sa October 8, nandun po kami ngayon sa Howlers. And sa October 25, nasa Mandaluyong naman po kami. And sa October 28, nasa Airlink International Aviation College. And sa November 23, nasa CDO po kami. And sa November 29, nasa P-Pop Awards po kami. Ayan, grabe. Ang dami pala mga gagawin ng Sync. And syempre, nag-teaser na po kami, kaya dapat nila pong abangan yung comeback song po namin. Ayan. Starburst ha, abangan nyo yun. At ito, syempre para sa Starburst natin, ano ba yung pinagkakaabalahan mo ngayon, Sevi? Kami po, busy lang po ngayon sa rehearsals po. So, dun kayo nagpo-focus na sa rehearsals talaga. Kasi pag sabi mo pa nga, ang dami niyong gagawin talaga eh. Ayan, at kasama din natin ngayon sa studio yung ibang members. Kasama ko po ibang studio. Ibang members ko po, sila Pen at Jai po. Ayan. So, sobrang supportive talaga, lalo na yung Starburst. Sevi, thank you again sa pagbisita ulit sa amin dito at sa pagkanta ng request ni It's Lem. Ayan. Maraming salamat, Sevi, at it's time now na para i-promote mo yung social media account. And kung gusto niyo pa po kaming abangan, pwede niyo pong i-follow ang aming social media accounts na just type at thesyncph.ofc sa FB at sa TikTok, IG, Instagram, X, at YouTube at iba pa. I-type nyo lang po ang @thesyncph. At pwede nyo pa rin po akong i-follow sa aking individual account na sa IG na Sevi My Baby. Ayan. Thank you so much, Sevi. At thank you din sa ating Starburst na nandito sa studio ngayon. At maraming salamat, Kuya Chris. Ayan. Again, mga kada, huwag kayong pasobra sa pag-reminisce dyan, ha? Dahil magbabalik pa po kami at marami pa tayong pag-uusapan today. Dyan lang po kayo, mga kada. Magbabalik pa ang Kada Umaga. Ako'y alipin mo kahit hindi batin. Aamin ko minsan ako'y manhid. Sana ay iyong naririnig. Sa iyong yakap ako'y nasasabi.
po si Hannah Presillas at may bago akong version ng kantang Alam Kong Alam Nyo at Mahal Nyo Rin. Kaya mag-ready na kayo at samahan nyo ako sa Letters and Music ngayong Sabado, 1 to 2 p.m. dito sa Net 25. Kita-kits! I believe in the impossible. If I reach deep within my heart, yeah. Overcome any obstacles. Won't let the streets that fall apart. See, I try to be the very best. The world tells us to chase more faith, more things, more success. And what else are the secrets of true happiness? An episode that dares to slow down, to reflect, and to ask, what does it really mean to live well? So, take a deep breath and join us on this journey where simplicity brings peace, gratitude unlocks joy, and contentment lights the path to the good life. Yan ang ating aabangan sa Ito Ang Tahanan ngayong Sabado at Linggo, alas 8 ng umaga, dito lang sa teleradyo programs ng Net25 at Radyo Agila. Sa Net25. Ang LTE, maalaga na, mapagmahal pa. Ngayong linggo, may bayanihan para sa mga kabarangay natin sa Barangay Batasan Hills, Quezon City. Hatid din natin ang 100% love and care sa mga taga-barangay Santa Lucia, Novaliches, Quezon City. Saan man kayo, sagot namin kayo. Dito lang sa paborito yung kasama tuwing umaga, LTE, Love, Tony Pet, and every fan. Monday to Friday, 7 a.m. po. Dito lamang sa Net25. Sa Net25. Sa Net25. Masarap sabayan ang pananghalian ng mga paborito nating pelikula. Aksyon! We want all of this. You don't even know what the truth is. Drama. To be a champion, it takes more than just being quick. You have to really believe it. I've been waiting for this my whole life. Comedy na masayang panoorin ng buong pamilya. I have no idea why you're happy, but it is great. You gotta see this. Ready when you are. Kaya sama-samang abangan ang Cine Throwback. Time! Tuwing linggo, alas 12 ng tanghali, dito lang sa Net25. That was amazing. Let's get together. Sa Net25. Sa Net25. Picture clues ay pagmasdan para larawan ay mahulaan. Ito na ang hularawan. At kung paano po ito laruin, let's watch this. Simple lang kailangan gawin. Pakinggan ang clues na babanggitin habang pinagmamasdan ng picture clues na ilalabas naman sa LED wall. Itaas ang kamay at hintayin na i-acknowledge bago sumagot. Kapag tama ang sagot, 1 point. Pero kapag mali, pwedeng mag-steal. Unang makahula ng 3 tamang sagot, ang panalo. Kaya ipakilala nyo na Amiga at Via ang inyong mga contestants. Kasama ko ngayon, Mama P, si Joyce from Starburst. Say hi dyan sa camera 1. Hi po, guys. All the way from? Quezon City. Ay, malapit lang. Sino naman kasama mo dyan, Ayan, V? kasama ko naman ngayon, Mama P, si Maya. Hello po. Anong gusto mo sabihin sa sync? Sync? Sa sync. I love you guys. Nako, inspired na inspired tong dalawang to. Yes. Kaya tingnan natin kung sino ang hihigit sa kanilang dalawa. Ang una nating clue ay pagkain. Pagkain po ang ating hinahanap. Mahilig ba kayo kumain? Oo naman. Ayan, ano yun? Ay, klaro na ba? Mukhang ano naman, glass? Charot. Ito ay biskwit. Oh. Na may topping. Ay, Go ahead, Joyce. Joyce.
Butter coconut. 5 seconds. Sige, Butter coconut po. Ano po? Butter coconut po. Naku, bawal po ang proper noun. Ay, sorry po. Bawal ang brand, Joy, so that is wrong. Ngayon, Maya, ubusin mo na yung topic. Ay, topics. Ubusin mo na yung clues at yung mga picture clues. Ito ay biskwit na may toppings na asukal, kilalang Cebu delicacy. Alam nila! Yes! Otap. Otap is correct. Taga-Cebu siya. Yes po. But for the record, favorite ko rin yun. Ako yung sinabi mo. Favorite ko rin yun, Joyce. Ayan. Otap is a symbol of Cebu's baking industry. It shares similarities with French palmier or palmier cookies, pero mas lightly layered and thinner ang otap. Kaya mas crispy ang texture nito. Sakto-sakto si Joyce is from Cebu. Ay, Maya is from Cebu. Oh, great! Bati ka muna in Cebuano. Lalo na yung mga kababayan Magbisaya mo ka. doon. Oo nga, yung mga kababayan. Mayong buntag po taga Cebu. Tell them to stay, please. Amping mo dira perme sa mga taga Cebu, di ba? Amping mo, and then, wala na, di ko na alam pa Magbisaya. Amping, ako na magbisaya para sa'yo. Amping mo, perme. Pag amping mo perme dira and pray. Yes, what they said. Yes, correct. Copy-paste. Okay, 1 point na si Maya. Tinan natin, Joyce, kung masagot at matay mo na dito. Ito naman ay isang parasite. Ako, hindi namin kaibigan mga parasite. Lagot. Makate! Ha? Ang parasite Tulungan niyo na kami. ito, makikita sa anit, buhok, at... Go, Maya! Kuto. Kuto, head lice, kuyumad. Ganyan ko lang narinig yun. Yes, yung baby. Correct. 2 points na. Alam na yung baby, Mama P. Di kami nagaganyan, Mama P. Wow! Ang mga kuto ay kailangan ng dugo to survive. Sila po ay nabubuhay ng 2 hanggang 4 na araw of the human body. Head lice actually prefer clean hair over dirty hair. Baka dirty yung hair. Kaya walang lice. Let's stay dirty, okay? Joyce? At ito po ay annoying, pero hindi naman sila sign ng poor hygiene or disease carrier. Dahil head lice do not spread diseases. Kadirs? Look at it. Usually, ang sign niya na may ganyan, yung kalaro mo. Kaya nagkaroon ka. Kabataan. Oo, nagkaroon Tingnan mo, ako Joyce. ganyan Oh, when yung I mga was- kalaro natin, meron when I was yan. a kid. Uy, Wala. Uy, Maya! Isang Joke punto lang. na lang panalo ka natin na natin kung makuha mo na dito. Ito naman ay bagay. Isa siyang bagay na may digital at analog nito na gumagamit pa dati ng film. Yes, Joyce. Camera po. Ginagamit sa pagkuha ng picture. Camera is correct! Yes! Kala nyo she's not going away without a fight. Ang camera comes from the Latin word camera obscura, which means dark chamber. The first digital camera weighed 3.62 kilograms and was invented in 1975. Okay, ang bigat naman nun. Tingnan natin kung makatay dito si Joyce, Alerto ka, Joyce, baka manalo na si Maya. Ito ay isang Pinay. Ayan ang kanyang mata. Siya ay isang tennis player. Yes, Joyce. Alex Ayala. My initials na AE. Alex Ayala is correct! And we have a game. Two points apiece. At mga kada, alam nyo ba
Contestant Alex is a left-handed tennis player na nagbibigay sa kanya ng advantage sa court against her opponents. She holds the record for being the youngest Filipino tennis player to win an international Pro Tour singles title at age 15. She also made history by becoming the first Filipino to win a singles title on a Women's Tennis Association Tour sa Guadalajara Open this year na 2025. Galing. Nakaka-proud yan girl. siya. Galing. At ang galing din ng girls na Humabol. ng score. Let's see kung ito na ang championship. We're looking for a bagay. Ating. Okay. Ang bagay na ito ay matalas. Uy, Joyce? Maya? Gunting. Paano mo nalaman? Ginagamit na panggupit na mga bagay. Gunting is correct. Nice one, Maya. Congratulations. Ikaw na ang nagwagi. Galing. At dahil dyan, tanggapin mo ang aming gift pack mula sa Lux White. Hands up, Gabriela. Gabriela, hands up, Gabriela. Ayan. Kainis ang lambot ng katawan. Grabe. Congratulations, Maya at Joyce. Maraming salamat sa pagsali. Magbabalik pa po ang Kada Umaga. Diyan lang po kayo. Your immune system is mercilessly efficient, with certain cells dedicated to devouring pathogens and others that seek out and destroy anything in the body that doesn't belong. But sometimes your defenses get confused, sounding the emergency alarm even with harmless intruders like dust or pollen. Or they attack your own organs like the skin or thyroid. Felice's immune response was so extreme that he almost suffocated, to his mother's horror. I was thinking, we're not going to make it. Could the mystery allergy be stopped? That and more on In Good Shape. Mga kada, alam nyo ba na 20 years na ang Micaela? The brand trusted by many Filipinos for their quality and timeless ladies' bags, shoes, wallet, and umbrella. Ngayong taon, isang engranding fashion feast ang naghihintay. At bilang pasasalamat, meron silang exclusive anniversary discounts and exciting promos nationwide. May mga exclusive giveaways pa, gaya ng iPad at iPhone. For more details, visit them online and follow Micaela official social media accounts. At Micaela, fashion is timeless. Klase Express celebrating 4 years of delivering happiness. Forward your business in a flash. Bago po tayo mamaalam, i-welcome muna natin ang mga estudyante ng Almond Academy ng San Tomas, Batangas. And enjoy your Net 25 studio tour. Sana makabalik kayo at kayo naman ang maglaro next time. Maraming salamat for coming at maraming salamat din po sa mga bisita natin ngayong Huwebes. Si Miss Camille Garcia na lagi natin naaasahan. Yes, si Miss Ingrid for teaching us how to have a table etiquette ng tama para hindi po tayo mahiya pag mu-attend tayo ng mga medyo kasosyal na events. Ang diba? VP ng PDIC na si Sir June Villarete. Yes. Or Villaret. Yes. And sa most requested song natin na guest na from Sync na si Sevi at sa Starburst na nandito sa studio. Thank you very much po. At syempre, Thursday pa lang ngayon. Yes. Friday pa naman bukas. Magkita-kita po tayo ulit bukas sa isang panibagong araw ng Happy Bonding. Dito lang yan sa Kada